Partner! Ay! Eto na! Na naman! Yes! May kwento ang ating Mahiwagang Burnay! Noong unang panahon, ay isang magandang balita ang ipinaaabot ng Diyos sa sangkatauhan. Nais niyang mamigay ng mga mansanas sa kanyang mga nilikha. Ay, mansana. Kung lalaki, pipila pa ako. Hindi, joke lang, Lord. Nais niyang mamigay ng mga mansanas sa kanyang mga nilikha. Gaganapin ang espesyal na araw na ito sa kanyang kaharian sa langit. Nang marinig ang balita, ay labis na natuwa ang batang si Marikit. Yes! Makakapunta na ako sa langit at makikita ko ang Diyos ng personal. Dumating ang araw na pinakahihintay ni Marikit. Cute ng name niya, no? Marikit. Marikit. Dumating ang araw. Parang di siya bagay sa akin. Marikit. Parang bastos pakinggan pag sa'yo ginamit. Parang nakakabastos pag sa'yo. Parang binaboy ko yung pangalan. Tawagin mo nga si Marikit, tapos nakita na ako lakas ng tawa. Tapos Marikit yung pangalan. Di ba parang hindi siya bagay sa akin? No? Sa amin ang Marikit cute sa Tagalog. Sa amin sa Quezon. Di ba parang, cute, maliit, Cute, di ba? Marikit. Basta cute na maganda. Ganyan. So sinasabi mo kaya hindi talaga siya sa akin bagay. Maganda. Umayos ka ha. Pag ikaw nag-post ng entry mo dun sa birthday challenge ko, hindi ko papansinin. De-delete ko agad. Dinilit ko na, i-delete ko ulit. Hindi ko papansinin. Yes! Makakapunta na ako sa langit. At makikita ko ang Diyos ng personal. Yes! Makakapunta na ako sa langit. Yan ang sabi ni Marikit. At makikita ko ang Diyos ng personal. At dumating na nga ang araw na pinakahihintay ni Marikit. Sa langit ay makikita ang napakahabang pila na mga nag-aabang sa Diyos. Ay makikita excited ang lahat dahil sa biyayang matatanggap nila sa Diyos. Apple pa lang yan, partner. Lahat dahil sa biyaya. Dami pang blessings Correct. kung tutuusin. At dumating na ang Diyos. Bit-bit ang mga mansanas. Isa-isa niyang binigyan ng mansanas ang mga nakapila. At pagkatapos ng napakahabang paghihintay, ay si Marikit na ang susunod na makakatanggap nito. Ay si Marikit na ang susunod. Inilahad ni Marikit ang dalawa niyang kamay para tanggapin ang mansanas. Iniabot ng Diyos ang mansanas, subalit sa sobrang laki nito, ay hindi kayang bitbitin. Na-confuse si Lord. Kalabasa ba to? Melon pala. Na-confuse si Lord. Naisip mo kalabasa. Melon pala. Naisip mo kalabasa. Iniabot. Natakot ako sa mansanas ang laki. Di ba hindi kasya sa kamay? Baka lalagyan ng tissue yan. Natakot ako sa mansanas ang laki. Di ba hindi kasya sa kamay? Iniabot ng Diyos sa mansanas. Subalit sa sobrang laki nito, ay hindi kayang bitbitin ng maliliit na mga kamay ni Marikit. Kasi bata pa si Marikit. Nahulog lamang ang mansanas diretso sa putika. Kasi bata pa si Marikit. Labis ang panghinayang ni Marikit sa nangyari. Nagsalitang tagapangasiwa ng pila sa nangyari. Kung gusto niyo pang makatanggap ng mansanas, kung gusto niyo pang makatanggap kunyari may ng trompa. mansanas, ikaw maglagay ng effects. Nakainis ka ako lahat. Kunyari may trompa. Ikaw maglagay ng Hindi effects. ko parang ngongo yun pag nagbabanda pa. Yung megaphone ngongo. Parang ngongo yun pag Kung gusto nagbabanda niyo pa. pang makatanggap ng mansanas, kasi sila yung speaker. Basag. Makatanggap ng mansanas, kasi makatanggap ng mansanas, basag. Ay kailangan nyo pumila ulit. Kung gusto nyo pa makatanggap ng mansanas, pumunta na kayo sa dulo ng pila. Maliwanag. Sa mga tapos na, pinamimigay ng mansanas. Pag ako pipila ulit ako kahit nakatanggap na ako. Maliwanag. Tsaka nakaka-pressure pag may pag ako pipila ulit ako kahit nakatanggap na ako.
Tsaka nakaka-pressure pag Parang ako nabiglang lagi nag-announce, naiihi. tapos nakakahaba na ng pila mo. Nakakataranta kaya? Nakakataranta. Dati nangyari yan lagi pag enrollment. Parang lagi Tapos parang yun na yung huling pila. Tapos sakit- Nakakataranta kaya? Nakakataranta. Dati nangyari yan lagi pag may nag-announce. Tapos parang yun na yung huling pila. So, nag-announce, partner. Kung gusto niyo pa makatanggap ng may nag-announce, mansanas, nakaka-stress. kailangan niyong pumila So, ulit. nag-announce, So, good news partner. naman pala yung Oo. announcement. Gusto So, niyo hindi pa dapat makatanggap ma-stress. ng mansanas, Sa mga tapos kailangan na, niyong pumila pumunta ulit. na kayo So, sa good news dulo naman ng pala yung pila. announcement. So, hindi dapat Liwanag. ma-stress. Okay. Sa mga tapos na, Nang marinig pumunta na ang kayo sa anunsyo, dulo ay ng agad na pila. pumila si Liwanag. Marikit. Okay. Hindi na mahalaga Nang sa kanya marinig kung ang nasayang anunsyo, lang ay ang agad na mahabang pumila paghintay si niya Marikit. kanina. Ang Hindi na importante mahalaga sa kanya ay kung hindi siya nasayang lang uuwi ang sa mahabang bahay paghintay nang niya walang kanina. dalang mansanas. Ang Mm. importante ay hindi siya Sa uuwi pangalawang sa bahay pagkakataon nang walang ay dalang mas humaba ang mansanas. pila ng napakaraming mga tao. Sa pangalawang pagkakataon Habang ay mas humaba ang naghihintay, pila ng ay pinagmamasdan ni napakaraming mga Marikit tao. ang mga taong nakatanggap Habang ng kanilang naghihintay, mansanas. Ay pinagmamasdan ni Marikit ang mga Ano, taong chismoso eh. nakatanggap ng kanilang Nakikitingin. mansanas. Nakikitingin eh. Tama. Oo. Bakas sa mukha ng mga Ano, ito chismoso ang eh. kagalakan. Nakikitingin. Nakikitingin eh. Tama. Oo. Dahil Bakas sa sa mukha mansanas ng mga na ito natanggap ang nila. kagalakan. Ang kasiyahan. Bakit kaya sila? Dahil sa mansanas Natanggap na nila ng natanggap maayos nila. sa mga mansanas nila. Bakit Pero kaya ako, sila? Kailangan ko pang natanggap pumila nila ulit ng dahil maayos sa mga nasayang lang ang mansanas unang nila. mansanas ko. Pero ako, May nagawa kailangan ba ko akong pang kasalanan pumila ulit kaya dahil nahulog ang nasayang lang mansanas ang ko? unang mansanas ko. Sabi ni Marikit sa May salita. nagawa ba akong kasalanan kaya nahulog ang mansanas Habang papalapit ng papalapit Sabi sa ni umpisa Marikit ng sa pila, sarili. ay patindi na ng patindi. Habang ang kaba papalapit ni ng Marikit. papalapit sa umpisa ng pila, Ayaw na niyang muling ay masayang patindi na ang ng susunod na patindi mansanas. ang kaba ni Marikit. Kaya nang siya Ayaw na na ang niyang susunod muling na masayang tatanggap, ang susunod na ay mansanas. maingat niya Kaya nang inilahad siya na ang kanyang susunod mga na palad. tatanggap, ay maingat iniabot na ng maingat Diyos niya ang mansanas inilahad kay ang Marikit kanyang at mga sinabi, palad. Anak ko, Iniabot ng Diyos ang nung mansanas unang kay beses na Marikit pumila at ka sinabi, dito, ay napansin ko na may bulok nung na unang bahagi beses na sa pumila ka mansanas dito, na iaabot ko ay sa'yo. napansin ko na may bulok na bahagi Dahil dito, sa mansanas ay sinadya na kong iaabot ko ihulog sa'yo. mula sa mga kamay mo ang bulok na mansanas. Dahil dito, ay sinadya Hindi kong ako ihulog magiging mula sa masaya mga kamay mo kung ang bulok na matatanggap mo mansanas. ay mansanas na bulok. Hindi ako magiging masaya Ang hangad ko para kung ang sa'yo matatanggap mo ay ay matanggap mansanas mo. na bulok. Ang pinakamagandang Ang hangad ko mansanas para sa'yo sa taniman ay matanggap ko. mo Ang nung mga panahon na pinakamagandang yun, mansanas ang sa pinakamagandang taniman puno ng ko. mansanas ay nung mga panahon nagsisimula na pa yun, lamang ang mamunga. pinakamagandang puno ng Dahil mansanas dito, ay kailangan nagsisimula kitang pa lamang paghintayin mamunga ng matagal. Dahil pagbilang. dito, ay kailangan kitang paghintayin. Pero ngayon, ng matagal dumating sa na ang pagbilang. pinakahihintay mo. Ang Pero ngayon, pinakamasarap, dumating na ang pinakamatamis. pinakamatamis. mo. At pinakamagandang Ang mansanas sa pinakamasarap, taniman ko ay pinakamatamis pinakamatamis sa mga kamay mo. At pinakamagandang mansanas sa taniman Hindi ko ko moment si Lord ay kasi nandiyan nagsasalita. sa mga kamay mo. Mahirap Ayaw na. sumingit. Baka hindi tayo mabigyan ng Correct. mansanas. Si Lord kasi nagsasalita. Oo. Ng mga oras na yun, Mahirap ayaw na. sumingit. Baka hindi tayo mabigyan ng Correct. mansanas. Ng mga oras na yun, ay walang pagsidla ng kaligayahan si Marikit. kundi sa oras na kasama Masayang-masaya niya siya, ang hindi nagbigay lamang sa mansanas Sulit na natanggap sulit niya, ang kundi sa napakahabang oras na kasama paghihintay. niya ang nagbigay Dahil nito. sa huli, Sulit na natanggap naman ni sulit ang Marikit ang napakahabang pinakamagandang paghihintay. mansanas. Dahil sa huli, ang mansanas ay natanggap na naman ni personal na Marikit pinili ng ang Diyos. pinakamagandang mansanas. Wow. Ang mansanas na personal na Eto pinili na, ng Diyos. yung laging sinasabi ng tambalan. Ah! Eto na, Perfect yung laging time. sinasabi ng Maniwala tayo dyan, tambalan. mga kaibigan. May mga In bagay tayong God's hinihingi. perfect pero time. hindi Maniwala tayo dyan mga Yung kaibigan. akala mo May mga nandyan bagay na, tayong pero hinihingi hindi pala pero kailangan, hindi hindi pa binibigay. Hindi pa binibigay. Yung Yung akala mo pero nandyan nagrereklamo na, tayo. pero hindi pala kailangan ialis sa'yo. Correct. O kaya may ibigay man Tama. sa atin Correct. pero nagrereklamo tayo. Or may ibigay man sa Bakit atin, pa siya tinatanggal lang din agad. Tama. Eh, Sasaktan din naman pala ako. Lulukohin naman pala ako ng Bakit taong pa yan. siya sa akin pinakilala? Eh, sasaktan din naman pala ako. Lulukohin naman pala ako ng taong yan. Hindi ko madasal eh. Bakit ko pa Oo. kailangan makilala? Bakit ko pa siya kailangan makilala? Tama, Kung tama. lulukohin na Diba? pala ako, May mga iiwan ganun lang tayong ako dasal. para sa Pero- iba. Sana hindi ko na lang siya nakilala. Tama, tama. Ganun, di ba? May mga ganun tayong dasal. Pero- di ba, may dahilan ng lahat. Parang katulad ng bulok Tama. na kasi may nakalaan na mas Di ba? Ang ibig sabihin nun na, kailangan Ganda, mas maghintay mapula, mas ulit. matamis Kasi may naman ang nakalaan na mas mansanas. bongga para sa'yo. Mas, Yung bulok naman
maganda, mas mapula, mas makinis na mansanas. Correct, para sa'yo. Yung bulok na mansanas na naranasan mo, dumaan lang sa palad mo, natuto ka doon. Ganun yun eh, di ba? Sa mga love life mo na hindi nag-work, natuto ka naman eh, di ba? Correct, di ba? Tumibay ka. Di ba? Naging matalino ka sa susunod na pakikipagrelasyon mo. Tama ka sa pagtibay, partner, di ba? Hindi ba ibig maski yung kamao matibay, sa susunod na lalaki may loko sa'yo, mananapak ka na. Hindi kasi ibig sabihin meron ka natututunan. Diba? Tingnan mo yung natutunan ni Marikit. Dahil nga hindi niya hinawakan ng maigi yung mansanas, nahulog yung mansanas. Diba? So ang natutunan niya sa susunod, na merong ibigay sa akin, pahahalagahan ko. Hawakan ko na maigi para hindi mahulog. Ay, darling lesson yung buhay. In fairness. Tsaka diyan masusubok yung patience mo eh, di ba? Correct. Masyado tayo nagmamadali. Pipila ka ulit ng pagkahaba-haba at pag dumating ka doon sa posisyon na gusto mong marating, ma-appreciate mo siya ng bonggang-bongga. Tama. Ng matinding-matindi. Kagaya ng mansanas ito, di ba? Yung bulok na mansanas, hindi naman niya malalaman hindi naman niya appreciate ang isang masarap na mansanas kung hindi niya nalaman na may bulok pala. Di ba? Paano kung laging masarap yung mansanas? Hindi natin ma-appreciate yun. Oo, kasi regular na sa atin yun. Tama. Pero pag nalaman natin, may bulok palang mansanas, pag dumating sa yung masarap na mansanas, pahalagahan mo. Kasi nga, di ba, mo. mas ma-appreciate mo ang tamis kung nakaramdam ka ng pait. Totoo yan. Di ba? Hindi mo ma-appreciate ang siya kung minsan hindi ka naging malungkot. Correct. O, di ba? Kaya Kuya Alin, tulad mo sa love life mo, bakit ganun? Niloko ko. Bakit ganun? Hindi pa dumadating yung para sa akin. Maghintay ka lang. Malay mo, hindi pa pinapanganak eh. Diba? Si Madonna kaya, yung jowa niya, partner. O, di ba ngayon lang Diba? dumating? Kakarating lang. Kasi sikat na siya, pinapanganak pa lang yung jowa niya. Hindi mo ko na sabihin, kabisyo. Correct. Everything happens in God's perfect time. Maniwala Your tayo time dyan. is not His time. Correct. Magkaiba po tayo ng dimension, magkaiba po tayo ng oras. Diba? Kung nagmamadali ka at hindi pa naman nauukol, hindi talaga yan bubukol. Di ba? Tsaka mga kaibigan, kung meron tayong hiniling na hindi binigay sa atin, huwag tayong magreklamo. Huwag tayong magagalit. Kasi Correct. ibibigay po yan sa takdang panahon, maghintay ka lang. Thank you, Mahiwagang Burnay! Diba? Ang dami na namang lessons na natututunan mula sa ating Mahiwagang Burnay. Salamat talaga ng bonggang-bongga sa binibigay niyo pong lessons. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay nakapost po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Enjoy the rest of your day. Good vibes! Positive thinking! Para swertehin tayo! Correct! Smile ng smile because you'll never know kung sino ang posibleng ma-inlove sa ngiting yan. Yay! Love life! Tama. Smile lang. Positive Monday, mga kabisyo. Corrected by... Ito ang tambalan ng isang balasubas. At ng isang balahura, ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio Kengris Chuper. At ang aming tanging paalala na dapat ay Memorize memorize na! na sabay-sabay tayo mga kabisyo. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!